Uh, last question na lang po from my end. Um, is it a possibility na ito, ano po yung implication for the possibility na baka itong si Mary Grace Piatos ay code name lang? Because apparently confidential fan ka daw. So they, didn't, they did not use their real names dun sa acknowledgement receipts. May implication po ba yan, sir? Well, sa totoo lang, uh, normally, no, the, the confidentiality is not absolute because ultimately accountability will have to be the final barometer. The fact na mayroong kang acknowledgement receipt, uh, dapat hindi naging kasangkapan yon para for lack of uh, transparency, hindi naging excuse siya for lack of transparency. Uh, the fact na nagkaroon ng notice ng disallowance uh, only provides the opportunity for us to look deeper And having seen this, we'll take it at face value. Yan dapat sana ang ang sumagot sana noon yung opisina ang tanggapan ng vice presidente. Pero sa totoo lang ho, uh, pagdating na sa usapin ng acknowledgement receipt, eh siguro naman mas mas nasa tama na hindi gawa-gawa ang mga palangalang inilalagay doon. Thank you. Uh, we call on Bibian Gulia again from ABS-CBN. Sorry sir to clarify lang yung sagot ninyo kanina. So kapag sinabi um it appears na yung acknowledgement, pirma sa acknowledgement receipt ay gawa-gawa lang, fabricated, spurious. Um, ang pwede lang po dun na parang um, liability ay technical malversation. Tama po ba? Yun lang po yung nakikita ninyo. And it, ang liable lang po ba dito ay yung gumawa or um, nung acknowledge, supposedly gumawa ng acknowledgement receipt or meron po bang liability din yung head of the office? Well, hindi ho ako, ako ang magiging prosecutor dito at ayaw ko namang, I cannot replace the role that the prosecutor, the Department of Justice plays in this uh, particular case. Pero paulit-ulit po, dun sa bilang miyembro ng Good Government Committee, no, nandun tayo, paulit-ulit po na sinasabi, utos ng Vice Presidente, tinanong natin si, si Gina sa utos ni VP Sara. Edward what, what, what else do we need? What, what more proof do we need to say that there is command, there is a clear uh, a map, this is a clear issue of command responsibility. Thank you. Next questions from Chris uh, Subing Subing of uh, inquirer. Nakikimike po ako dito. Hello po. Um, sunan ko lang po yung question ni Zandro po. Kasi yun nga po, baka yung excuse na non-existent si Mary Grace Piatos ay um, code name lang po siya. Um, since uh, kayo po ay, of course, meron din po kayong mga confidential funds as um, um, local officials. Can you explain to us, pa paano po ba siya um, inoperationalize? Is it normal to use code names po, even sa ARs? For confidential funds, eh. Well, <laughs> wala akong local government experience but uh, in all documents, no, kahit sa pagre-roll out namin ng mga uh, social welfare programs ng different government agencies that are coursed to the district offices. Our principle has always been not to use any fictitious entity. Honesty is the best policy. Kaya I'm very proud na wala po sa aming distrito and I would like to believe na lahat kaming congressman para panatag ang aming kalooban kung ano yung mga vouchers na dapat pirmahan, yung talagang totoong tao. Now, kung non-existent si Mary Piatos, I guess obvious na ang implications nito. There is fraud and falsification. So bahala na ang prosecutors kung anong dapat gawin diyan. Pero dito sa Quadcom, doon sa Quadcom, may nakikita natin lumalabas isa-isa. Isa, -isa. isa ito sa mga uh, mabuting bunga, no? Sad saddening but uh, ito ang natutuklasan natin na uh, very chichiria. <laughs> ang <laughs> very chichiria. Yeah. So ting ako okay, pupuntad sa ano sa papagasalin ako, dumadaan ako doon sa convenience store. Tinitignan ko ngayon yung brand na yon. Tapos, eh, pag ako'y nag-order ng aking mga... <laughs> say mad. <laughs> <laughs> Naalala ko tuloy, ano? Sabi ko, may God, how creative in that sense. But really, this is no laughing matter. I guess it was the most imprudent decision. Kung ito ang dinesisyon nila na mag... Basta pumirma ka lang dyan, lusot na yan. Wrong. Lumalabas ang katotohanan. Well, I like to raise three points lang. Una, uh, napaka-convenient naman na sabihin nila code name to. Eh di sana sinabi nila mula nung una pa. ba? Diba? Pero there has been no statement, there has been no clarification, there has been no insinuation to that end. ba? Diba? They stood by They stood by. In fact, pinanindigan nila na naitama ang kanilang mga acknowledgement receipts. Why? Because there's a notarized certification. 'Di ba? May legal weight siguro 'yon. Pangalawa, as I said, there's the totality of actions. The fact na yung banded officer tinurn over without due authority, be, pwede nga natin sabihin may usurpation pa ng, ng powers ng SDO, yung tumanggap na official. Maraming kaso to. Kung naisa tama to, bakit kailangan gawin ng ganun? Andaming palusot. Pangatlo, hindi ho absolute ang confidentiality. Klaro po ang guidelines sa joint circular sa paggamit ng confidential funds. Ang, ang reports po lahat yun, confidential, pero hindi ho sinabing magpeke kayo ng acknowledgement receipts. Hindi po pwedeng sabihin, pekein nyo kasi confidential yan. Ang sinabi lang, confidential siya, pero even that confidentiality, is not absolute, especially when there is a notice of disallowance. At may mga red flags tayong nakita. Kasi katulad yan ng sinasabi natin paulit-ulit, accountability in the end will always define the amount of confidentiality that is required. Pera ho ito ng taong bayan. Kung isipin nyo, we're not talking about 1 million, 2 million, 3 million. We're talking about half a billion pesos nadrenewing ng tanggapan ng vice president Oh okay that guy uh, kindly ano uh, identify yourself in the media presentation <laughs> Hello Sorry, po good afternoon I'm Lance from Newswatch Plus As lang po no um itong bagong development kay Mary Grace Piatos how will this play into the ongoing impeachment case against the vice president. Do you think this has a stronger merit dahil sa bagong lumabas na ganito? Um, when we study the grounds for impeachment, no, merong betrayal of public trust, graft and corruption, misuse, misallocation of funds, possibly this could be used as, as evidence. Ah, uh, yun lang ang nakikita kong implications. You know? Um, it, but of course, i-review ire ulit yan kasi panibagong proceedings uh, mangyayari sa Justice Committee before the committee report is made and then submitted for deliberations on the plenary. Parang panukalang batas din, nagdadaan din sa proseso. So ito, maring karagdagang ebidensya in favor or against. Pero siguro pwede natin pa ilalim yan sa isa sa mga grounds for impeachment as stated in the Constitution hindi ko pa nabasa yung kabuuan ng impeachment uh, complaint no pero hindi ako sigurado kung ito boy kasama doon sa mga articles na in-identify ng mga petitioners pero sabi ko lang uh, katulad na paulit-ulit yung sinasabi ang pinaka konkretong batayan ng public trust ng public office sa public trust e eh, paano ginagamit ang pondo ng bayan kaya kung meron mang pagkakamali at mang gawang-gawang mga acknowledgement re uh, receipts uh, na nakita natin na may, may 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 proof tayo ng pagwawaldas ng pera ng bayan eh sa tingin ko is at at plain sight no uh, a clear betrayal of public trust